ito pala yung itsura ng sala namin ngayon. Sobrang kalat talaga. Nakabakasyon na si daddy. Tignan niyo ang daddy natin, red hair. As you can see, hindi po yan chikinini. Alis ka na. Bye. Alis ka, mama. Kesa naman itapon, i-donate na lang, di ba? And of course, sila lang. Ay, pa rin siya yan. May glow pa din. Kasi yung pag-uusapan natin today is all about BL cream and itong sunscreen na to. Hey now, take a step outside and seize the day now. Set aside your worries, it's okay now. Good morning, momshies! Ayan, time check, it's 11:35. And today is Monday. So, nakabakasyon na si daddy. Tignan niyo ang daddy natin, red hair. K-pop na K-pop ang daddy natin. Oh, napakasipag. Kanina pa siya nag-e-empake. So, nakita niyo yan. Ayan, ang dami na namin na na-empake ng mga damit. So, nalagay na namin dyan yung lahat ng mga ilalagay namin ng trastero or ng storage sa baba. Storage sa baba. Ayun, bubulol pa ako. Ayan siya, lahat yan, momshies. Tapos, may mga iba pa dito na gagamitin namin, like yung mga karton. Tapos, andun din yung mga ibang maleta namin. Ito pala yung itsura ng sala namin ngayon. Sobrang kalat talaga. Kasi nga, tinatanggal na ni Kaiser yung mga sapatos na nandun. Actually, magtatanggal pa kami doon yung mga ibang sapatos namin dito. Tapos, tatry namin na hindi magtapon. Like, idodonate namin na lang yung mga ibang sapatos na hindi namin ginamit. Kasi yung mga ibang damit namin na napaglumaan tsaka hindi nakasya, wala kasi kaming package or yung pang balikbayan box. Ang ginawa namin is dinonate na lang namin. So binigay namin sa may harap ng church kasi may mga boxes doon na paglalagyan ng mga damit, yung mga idodonate. So ayun, and itatry din namin na ngayon, i-donate na lang din yung mga ibang shoes dito na hindi namin nagagamit. So far, ano na yung natapos mo, Dad? Ay, ayun na pala. Ayun na pala siya. Ayun. O, diba? Tapos, ha? Mga shoes ni Pop. Ayun na yung mga nandun. Ngayon sa yung mga malalaki dito. Okay. Tapos, may mga sampay pala kami dito, Ma'am Shiz, kasi may sampay pa kami sa labas. Trinay na namin na magsampay. Ay, magsampay. Maglaba. Madami kaming mga nalabahan na mga damit para doon bitbitan na lang din na kami magdadala ng mga maruruming damit. And ako naman, pasensya na kayo sa itsura ko. Alam, ang kalat talaga ng bahay namin. Pasensya na kayo. So, ayun. Ako naman, literal, nakakabangon ko lang ng bed kasi nag-e-edit ako, Ma'am Shiz. Nagtatry ako na mag-edit and mag-upload ulit ng mga videos kasi sobrang tagal ko nang hindi nakakapag-vlog and hindi ako nakakapag-upload recently ng mga videos natin kasi sobrang busy talaga, mga moms. Actually, ayan, nakapag-start na din ako. Madami na rin akong nasimulan. Like, naglagay na rin ako sa mga bags ng mga damit ko. Tapos, yung mga damit na nandito, like, natanggal ko na din. Tapos, yung nasa drawer. Ayun, yung mga pantulog ko dyan. Tinanggal ko na din. Nag-iwan na lang ako ng pantulog ko yung gagamitin ko ng 1 week. So, 2 pantulog. Yung tipong patapon na pantulog. Kasi ito, nung buntis pa ako ito, Ma'am Shiz, sobrang luwang talaga nito. Like, tinataas ko lang yung pakita ko. Wala akong brush. Ayan, sobrang luwang. Ay, magtatanggal na lang ako ng mga panties. Yung dyan sa box na yan, kasi tatapon na din tong drawer na to dahil nga sira-sira na siya. Sa amin ito, ayan, sa amin yung drawer na yan, so itatapon na yan kasi sira na siya sa baba. Hindi na yan maayos dyan sa baba. Tsaka medyo bumabagsak na din siya, so itatapon na natin yan. And ayan, so far, ayan na yung mga na-impake kong mga damit. Actually, marami pa tayong i-impake. Tapos, itong bed, i-disassemble din ito next week. So, ayan, lahat yung mga yan, tatanggalin din natin yung mga nandyan. Magtatapon din tayo ng mga gaya. Magde-declutter ako ng mga skincare. So, ayun, ang daming ganap, di ba? Ang daming stress, Ma'am Shiz. Kasi nag-edit pa ako, magtatry ako mag-upload mga videos para
may panggastos tayo, char. No to skipping ads, char. Ganun eh. Si Popo wala pala dito kasi nag-school siya. So, Monday ngayon, pinapasok na namin siya sa school. And sa Thursday, sa pirmahan na, hindi na siya papasok kasi wala ulit susundo sa kanya. So, ayun, mag-edit muna ako kasi hindi ako pwedeng makipagsabayan kay Daddy sa labas dahil nga, ang daming kalat, ang daming nakalagay doon, na stress lang ako lalo. Diyan muna kayo sa taas ng lalagyan ng mga plato. Hindi ko kasi alam kung saan ko kayo ipapatong. So, magluluto na tayo ngayon. And time check, 1:30 na. And palabas na rin si Kaiser kasi kukunin niya si Popo. So, maiwan ako dito sa bahay kasi magluluto tayo ngayon ng lunch. And as you can see, hindi po yan chikinini. Ano yan? Yung kinamot ko. Kasi nung nag-edit ako doon sa kwarto kanina, parang feeling ko may gumagapang. Yun pala yung buhok ko pala yun, nakakaloka. So, ayan, nangati siya, mamshi. Diba, nakatingala ako sa iyo. So, ayun, mag-ulam tayo today ng chicken. Chicken ba to? Chicken to eh. Ayan, pork na curry. Nagpabili lang ako kay Kaiser ng gulay. Ayan o, oh, yan yung mga binili niya sa Asian store kanina. Pero mga sapatos din yan? Ah, okay. Ayan, may bagong ano, ihulog ulit. Alis ka na? Bye. Ayan, dala-dala ni Daddy yung mga do-donate niyang mga shoes. Kasi nga kanina, 'di ba, nagtanggal na siya ng mga sapatos niya. So, yung mga ibang shoes na hindi niya na ginagamit, kesa naman itapon, i-donate na lang, 'di ba? Ayan, malapit lang din kasi yung Asian store dito sa bahay. Hindi ko alam kung ano, may Asian store dun sa lilipatan namin. Medyo nag-worry kami kasi nga may mga times na may nakalimutan kaming ganito, ganyan. So, hindi namin alam kung saan na kami tatakbo doon. At least dito nasa harap lang din siya ng aming building. So, kumuha siya ng ganito. Pinabili ko siya ng leche de coco or coconut milk para sa ating chicken curry. Tapos, alang laki ng luya nila, oh. Ayan, kumuha din ako ng ginger or luya. Tapos, carrots. Kasi wala na tayong carrots, ma'am. She's naubos ko na din siya kahapon. Ayan. Tapos, saging ni Popo. Kasi gustong-gusto ni Popo ng banana. Tapos, kamatis. Ayan. Gustong-gusto ko din ng kamatis. Alam niyo ako, halos everyday kumakain ako ng kamatis. Siguro ano, kahit yan yung ulam ko forever. Char. Mabubuhay ako. Tapos, ito naman yung ating onions. Kumuha ako ng onions na tatlo. Pinakuha ko siya. Ng tatlong lalaki ng onions nila dito, diba? Ayan o. Para siyang mansanas. Tapos, ayan, yung potatoes natin na isasahog natin sa ating curry. Tapos, broccoli para kay Popo din yan. And then, ayan, yuca. My favorite yuca. So, ayan, ma'am, she's yan yung mga pinamili ko kay, or pinabili ko kay Kaiser. Ay, meron pa pala ditong, ano, pears. Favorite din to ni Popo. Ayan, maghihilamos lang tayo, ma'am, she's. Kasi, hindi pa ako nakakapaghilamos. As in, kanina nung gumising ako, nag-breakfast ako and then hindi pa ako nag-toothbrush, ganun. Wala talaga akong nagawa today sa aking sarili kasi inuna ko na muna yung mga pag-edit at saka pag-e-empake ng kaunti. So, ipapakita pala ako sa inyo na sunscreen na ginagamit ko din lately lang. So, hindi ko na muna ginagamit si
Purito, yung pinakita ko sa inyo before na sunscreen, pero actually maganda din siya. Pero mas bet ko to kaysa dito sa binigay sa atin na pa-PR. Kasi ma'am, siya nakakapagpa-blooming ito. Alam niyo yun, parang siyang may white shade na din, like yung mga ibang ginagamit kong mga sunscreen. Meron siyang white pigment sa akin. Mamaya ipapakita ko sa inyo, ma'am, she's kung ano yung magiging effect niya. Pero feeling ko, wait lang. Kasi nga, magbi-BL cream ako ngayon. Ay, wala na pala akong BL cream. So, okay lang pala na mag-sunscreen ako. Kasi yung pag-uusapan natin today is all about BL cream and itong sunscreen na to. Ayun, mamshi. So, andito lang ako sa sala kasi doon sa banyo, medyo madilim. Mas okay dito yung lighting. Ayan, lumipat lang tayo ng pwesto. And ituloy na natin yung chika natin about BL cream and doon sa aking sunscreen or bagong sunscreen na gusto kong i-share sa inyo. And, ayun na nga, yung BL cream, ma'am, she's, yes, gumagamit pa rin ako. Last week lang ako nag-start ulit gumamit kasi nagkaroon nga ako ng pimple. Actually, hindi siya pimple. Ingay naman nun sa labas. Wait lang, sara ko lang yung, yung window natin. Ayan, nag-start ako last week lang dahil nga nagkaroon ako ng skin rashes again dahil dito nag-winter na naman, so lumalamig na naman yung panahon. Nagkaroon na naman ako ng mga rashes. Yung rashes ko kasi is ganito. For example, kanina, yung nakita nyo dito sa leeg ko, kapag nakamot ko na siya, magkakaroon na siya ng small rashes, like sobrang red, tapos maliliit na parang butlig-butlig. Ganun yung nangyayari. And pag minsan, may mga tubig siya sa loob. Parang bungang araw. Ganun yung nangyayari, ma'am she's. Kaya, gumagamit ako ng BL cream. And then, after mga ilang days din, is nagkaroon ako dito ng kagat ng insekto. Nakakainis yung insekto na yun. Like, hindi ko alam kung anong insekto yon, kailan at saan niya ako kinis. Pero after siguro mga ilang hours lang, nagkaroon na siya ng nana sa loob. And eventually, naging pimple na siya. So, gumamit ako ng BL cream. And then, after mga 3 days or sabihin na natin yung pinaka-minimum sa akin ng pagkakaroon nito ng effectiveness is mga 2 days, ganyan. After 2 days, tinigil ko na siya kasi okay naman na siya, ma'am, she's. Ayan, oh, okay na siya, oh, tingnan nyo. Ipapakita ko sa inyo yung BL cream ko, ma'am, she's, as in ubos na talaga siya. So, mga nagtatanong sa akin kung gumagamit pa ba ako ng BL cream, ayan, very obvious naman ang kasagutan, ma'am, she's. Ginagamit ko lang ang BL cream kapag kailangan lang ng skin ko. Hindi siya for everyday use, ma'am, she's. And dapat alam nyo kung paano yung tamang paggamit ng BL cream para hindi kayo magkaroon ng mga side effects. Kasi ang dami ko nababasa sa video ko or sa mga videos ko na in-upload ko na may mga ibang mamshis gumamit nito. Tapos during sa paggamit or sa days ng paggamit nila ng BL cream, okay naman daw yung nagiging effect sa kanila, nawawala naman daw yung skin problems nila. And then after mga ilang days lang or couple of days, bumabalik daw, tas mas lumalala pa. So sa question nyo na yun, hindi ko alam kung ano yung rason kung bakit nagkakaroon kayo ng ganong side effects. Steroid kasi to, ma'am, she, and alam nyo naman, ang sobra ay masama. So, wag nyong sosobrahan yung paggamit ng BL cream. Isang beses lang siya na gamitin sa isang araw kung maaari. And ito yung papakatandaan nyo din, ma'am, she, kapag nakikita nyo na medyo okay na siya, may nakikita na kayong resulta sa inyong skin problem, ay itigil nyo na yung paggamit ng BL cream kahit na prescribe pa ito sa inyo ng mga 5 days or 7 days. Ganun kasi yung ginagawa ko, like, kung nakita ko na medyo okay na yung skin ko or yung aking pimples, for example, hindi ko na siya nilalagyan nito. So, bahala na siya na gumaling on its own. So, ganon. Parang tutulungan lang ako ni BL cream ng mga 1 to 2 days and then after that, i-stop ko na siya. Yung eczema na experience ni Popo. So, meron akong konting information na nalalaman about sa mga steroids dahil si Popo before ay gumagamit ng steroid for his eczema. So, yun yung ni-require sa kanya na ointment ng kanyang pedya. Kaya, kailangan kong mag-research about sa paggamit ng tama
ng mga steroids. And itong BL cream na to, hindi po ito pambata. Kasi may magtatanong din sa akin kung pwede ba daw siya sa mga bata. Ganun din sa mga buntis, hindi po siya pwede sa mga buntis. Tapos, yung aking ano naman, sunscreen na marami nagtatanong din sa akin. So, ito ay from Vita Red Sunscreen. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam and bago sa aking channel, sobrang addict na talaga ako sa paglalagay ng sunscreen. Kahit na nandito ako sa loob ng bahay namin, ay nagsasunscreen pa rin ako. Kasi may UV din ang ating mga ano fluorescence, diba? May SPF 50+, PA++++ na siya. Na-avail ito sa Yes Style, mga kamams. And ganyan yung packaging niya. May kulay ito, tsaka nakakapag-pabloom siya ng face. Like, kung pagod na pagod ka, ganun, hindi mahalata. Nung last week, ay naghanap kami ng mga muebles, naghanap kami ng mga gamit dito sa, or sa lilipatan namin bahay. Ganyan, as in, ang dami naming mga nilakad yung mga papeles. Pero kahit na ganun na sobrang pagod na pagod yung mukha ko, parang feeling ko, okay pa rin siya, like, may glow pa din. Parang blooming pa din yung aking skin. So, ayan, may konting shade lang siya ng white, or pigment ng white. Ang ganda, ma'am, she's talaga. Dali lang niya din na mag-absorb sa skin. Maglalagay ako ng marami kasi konti lang yung nailagay ko. Ang kagandahan dito, hindi siya malagkit. Ayoko naman talaga ng mga malalagkit. Lahat naman ng mga sunscreen ko, nasabi ko sa inyo, hindi malagkit yung mga yon, or wala silang oil na base or ingredient. Siguro meron, pero napaka-konting ano lang, diba? Amount lang. Ayan. Ayan. Diba? Nakakabigay talaga siya ng glow, ma'am, siya sa inyo. Parang may CC cream siya, pero yung pinaka-lightest lang na shade ng CC cream. And ang ganda talaga. So, hanapin niyo na lang sa aking description box. Ilalagay ko yung link nito sa aking description box, mga ka-mams. Baka interesado kayo, naghahanap kayo ng mga sunscreen, lalong-lalo na sa mga mamsies natin overseas and may access sa Yes Style. Ayan, yan yon. Tapos, yung code ko naman ay IASGERA9. So, pwede nyo yung gamitin para magkaroon kayo ng extra discount. Mag-start na din ako. Parating na din pala sila, Kaiser. Andiyan na sila sa labas. Bumili siya ng scotch tape. Sabi ko, wag na kasi may extra pa naman ako. Scotch tape ko lang dito. Where did you get that? Huh? Say hi to Takamamas. Right there. Hi, Takamamas. Ano ginagawa? Ay, naglalaro. Ginawa, ang ganda nito. Ano para sa damit natin. Eh, parang sa Baguio. Laki. Ayan, ang ganda. Ang laki. Madaling masira ito. Paano mo madaling masira? Paano madaling masira? Patingin? Na matatastas din ito. Pero, bueno, stabil. E di huwag na lang natin siyang hawakan or punuin. Diba? So, ilagay mo na dyan yung mga abrigo mong iba. Saan mo nabili? Chinese. Ha? Sa Chinese. Chinese? Okay. Ganito yung itsura niya. Tinahi. Ayan. Hindi naman siguro ito masisira kaagad. Kasi abrigo naman yung ilalagay natin. Hindi naman ganun kabigat. Ayan. Maganda siya. Maganda yung quality. So, ito ay 4 euros, ma'am cheese. Kung gusto nyong bumili. Tingnan nyo na lang sa Chinese. Sa mga Chinese. Yung tsenda nila. So, 4 euros or may ano pa siya? May butal. Wala. Tapos, ayun yung binili niya na mga scotch tapes or mga masking tapes. Meron pa ako dun. Ba't ka bumili? Ang dami, daddy. Ayan, naayos ko na yung mga ilalagay namin sa masters na shoes. Ito yung mga rubber shoes na ginagamit ko. Lalo na kapag may mga... Hi! Lalo na kapag may mga lakad kami. So, ayan na yon, lahat-lahat. And, iaayos ko na lang yung mga pang-summer, tapos yung mga idodonate namin na mga shoes or mga boots na hindi na masyadong nagagamit. So, ililabel ko na lang to. Okay na siya. Sobrang bilis lang naman pala na ano. Oo, wasakin mo na, daddy. Hindi ko na siya, ano, kailangan. So, lalagyan ko na lang siya ng label na para siya sa taas. Kasi lalagay natin siya sa shoe rack na bibilhin natin next time. And a policy la la.
And of course, sila lang. Ano yan? What's that? Kansyon device. Kansyon device? Inventong kansyon mo? Ayos mo na yan. Napaka-sexy mo naman. Ito na lang yung mga natira. Sayang hindi kami magpapa-package ngayon, ngayong season, ngayong December. Kasi ano, wala na talagang budget. Hindi na siya aabutin ng budget namin. Kaya, itong mga to ay idodonate na lang natin. So, ito yung boots ko na ano, hindi na kasha sa akin. Kasi nung nanganak ako, lumaki yung paa ko. Hindi ko alam kung bakit. Dati kasi size 38 lang ako or 8. Ngayon, nasa 39 or 40 na ako sa mga ganitong boots. Tsaka isa pa, matagal na din kasi to. Kaya, ibigay na natin sa mga nangangailangan ngayong winter. Alonso, ang ingay mo, anak. Hindi pa siya kanta ng kanta. Ito naman yung sa may nabili ko nung summer. Ayan. Kaso nga lang, hindi ko siya masyadong bet. Kasi maluwang siya sa paa ko. At lagi akong natatapilok dito. Kaya ibigay na din natin siya. Sayang to, bago pa to, mamshi. Ibigay na natin sa mga ano, kawawa. Ayan. May nakita ako ditong sapatos ni mama. Hindi ko nga lang mahanapan kung nasan yung pares nito. Pero once na nahanapan ko, hindi ko yan ibibigay. Ayan, mga pang summer na sandals lang yung ibibigay ko, ma'am. She's tapos, etong ano, medyo madumi kasi to. Ayan, no. From Zara. And then, ito din, from Zara. Kaso, ibigay na natin. Ayan. At saka yung boots din na yon. Ayan. Kain na tayo, ma'am. She's. Yung ulam pala namin, yung naluto ko kaninang chicken curry. Ayan, oh, pork curry. Nilagyan ko lang siya ng potatoes and carrots. Tapos, meron din akong biniling at Sara kay Ate Jonah. Kasi pork yung pagkain natin ngayon, medyo nakakaano siya, nakakaumay. Kaya ito, pampatanggal ng umay. Ayan, ang sarap ng atsara nila. Ayan o, shout out kay Ate Jonah. Ang sarap ng atsara na binibenta niya. And si Popo, kumakain na siya doon kasama ni Kaiser. Si Daddy naman, later pa siya. Magsasacrifice muna si Daddy Kaiser. Mauna na akong kakain kasi sobrang nagugutom na talaga ako. So, ayan, Mamshi Bells, dito ko na i-end ang aking vlog today. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at pagsama sa amin ngayong araw na to. And I hope you like my video. Please don't forget to subscribe and hit the like button. Ayan, so bye-bye na. Say bye-bye, mga kamamshis. Bye-bye. Papa, say bye! See you again soon! Ayos na komento. Sabi niya kumakain daw siya. So, ayan, kain tayo, mom! She's...